Hi sa inyo! Ngayon, tayo ay gagawa ng homemade mango ice cream. Ito ang mga ingredients. Chilled all-purpose cream, condensed milk, evaporated milk, ripe mangoes, and vanilla extract. Gagamit tayo ng hand mixer. Ang all-purpose cream ay imimix natin hanggang magkaroon tayo ng soft peak. Mag-double yung size niya. Mix lang ito hanggang mga 15 minutes. So yan, kabuo na tayo ng soft peak. Lagay tayo ng condensed milk. Evaporated milk, at vanilla extract. I-mix natin ulit. Hanggang mag-blend lang yung mga nilagay nating ingredients. Now, lalagay naman natin yung ripe mango. And then, mix natin ulit hanggang mag-blend ang mango sa ating mixture. And then, yung isang mango ay ilagay natin on top ng ating mixture. Hindi na natin to i-mix using the hand mixer para may makakain tayo na buo-buo na mangoes. Nagawa na natin ang ice cream mixture. Lalagay natin sa freezer for a couple of hours. And then pagkuha natin, meron na tayong homemade mango ice cream. Tamang-tama to sa tag-init.